Maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Ipapakita ko sa inyo ngayon ang isang scarf na pang-winter. So, nakaubos ako ng 2 bola ng yarn dito at ituturo ko sa inyo maya-maya kung paano ito gagawin. So, yung kulay ng yarn natin ay ombre at napaka-simpleng single crochet lang ang gamit ko dito. So, yeah! Ang scarf na ito ay approximately 140 centimeters yung length nito at 20 centimeters width. So, magsisimula na tayo. Ito yung 2 bola ng yarn ang gagamitin natin. Ito ay ang Mega Color Ombre by Rico Designs at makikita ninyo yung pag-change ng kulay from gray to violet. At ang isang bola ay 100 grams to 50 meters. 80% polyacrylic, 20% wool. So, ito ay talagang nagbibigay ng warmth para sa taglamig. At, kailangan natin ng 6 to 7 hook size, pero gamit ko ang number 9. So, dahil ito ay experiment ko kung anong kalalabasan pag mas malaking hook ang gamit. And then, yung kulay nito ay number 5. So, ito yung dito sa gilid makikita natin yung buong kulay ng yarn. Okay. So, yeah. Magsisimula na tayo. Dito tayo magsisimula sa gray na part dito sa gitna. So, tatanggalin natin tong yarn dito sa gitna. At hanapin yung pinakadulo nito. Ayan. So, medyo makapal yung yarn dahil ipagsabay natin yung 2 bola ng yarn. Ito, parallel yung 2. Pinagsabay ko ito and then make a knot na ganito. Tapos, make 19 chain stitches. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ayan. So, pabalik, gumawa ng single crochet dito sa kasunod na butas. So, yung pang 18. Ayan. And then, dito ulit sa kasunod na butas, single crochet ulit. Ayan. So, hanggang sa matapos tayo. Eto. So, natapos ko na ang row ng single crochet at ito na rin yung width ng ating scarf. So, next row, gumawa ng isang chain stitch tapos i-turn over ito at sa mismong kasunod na butas dito, gumawa ng single crochet, then isang chain stitch at isa pa uling single crochet. Ayan. And then, skip ng isang butas. So, dito, single crochet, chain stitch at single crochet. Skip ulit at gumawa ng single crochet. Tapos isang chain at isang single crochet. So, skip ulit and gawin uli yung pattern para sa row na ito. So, yung pattern ay isang single crochet, isang chain stitch at isang single crochet. Tapos, mag-skip ng isang butas. Tapos, ulitin yung pattern hanggang sa makarating tayo sa dulo. Okay? Ayan. At eto, andito na yung dulo. Ayan. So, yung last na single crochet. So, eto na yung pattern. Ito ang itsura ng pattern na ito. So, ayan. So, sa susunod na row, gumawa ng isang chain stitch and then turn over ito. Sa unang butas, dito, gumawa ng isang single crochet. Dito. Okay. So, ipasok yung hook and then single crochet. Tapos, isang chain stitch and then yung pangalawang single crochet. Then, skip ng butas, single crochet, isang chain stitch at isa uling single crochet. Skip.
dito, ipasok yung hook. So, single crochet, chain stitch, at yung pangalawang single crochet. Ayan, mag-skip uli ng butas. At gawin yung same na pattern na isang single crochet, isang chain stitch, at isang single crochet. Ayan, andito na tayo sa dulo at nakagawa na rin ako ng isang chain stitch. So, turn over ito at simulan ang panibagong row. So, same pattern pa rin. Single crochet, chain stitch, at single crochet, skip ng isang butas. So, eto na, medyo mahaba-haba na yung scarf natin. At, yeah. Ayan na yung, andito na tayo sa violet na part ng yarn. So, malapit nang matapos ang scarf natin. Eto, ayan. From gray, ayan, nagiging light pink ito. Then, beige, pink. So, eto parang medyo violet na ito. Hanggang nagiging darker yung kulay. At, ayan, violet na talaga ito. Okay. So, yung kasunod ay tatapusin na natin yung scarf. So, eto yung pattern niya. Ayan, tignan ninyo. At eto yung sa beginning. Ayan, nakikita ninyo parang straight line ito. So, okay, ipapakita ko sa inyo. Ayan. So, yung dalawa. Pero actually, yung dulo ang gagawin natin dito para ma-finish na itong scarf natin. So, eto, makikita niyo parang rugged yung finish niya. Etong isa, straight line dahil ang ginawa natin dito ay puro chain stitch kanina. So, yung gagawin naman natin dito para matapos na itong scarf natin ay gagawa tayo ng puro chain stitch din. So, ganito. Okay, ipasok yung hook dito sa butas and then completely pull through yung yarn. So, ayan. Ganyan lang. So, yan ang chain stitch natin. So, yan ang magiging finish nitong ating scarf. So, ayan. Straight line na ito. So, eto. Tapos na tayo. So, i-cut lang natin ang extra na yarn. And then, completely pull through the yarn para mag-close ito. Ipasok yung mga extra na yarn. So, eto, dito din sa beginning. Sa start, ipapasok natin ang mga ito sa stitches na nagawa natin para malinis tignan yung gawa natin. Ayan. Tapos na ang scarf natin. Napaka-warm nito at super ang lambot pa. At ang ganda ng kanyang design. Masarap hawakan sa kamay. Maganda rin tignan yung pag-iiba ng mga kulay. So, sana ay nagustuhan ninyo ang videong ito. Bigyan kami ng thumbs up at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kaya, magkita-kita ulit tayo sa susunod na videos. Bye!